Karina, dito na kami maghihintay ng anak ko sa office ng daddy niya. Walang problema, Victoria. Sige lang, welcome kayo dito ng anak mo. Ina, aalis muna ako. Meron lang akong importanteng aasikasuhin. Paano mo nagawang itago sa akin ang katotohanan? Bakit hindi mo sinabi na ikaw pala si Michael? I'm sorry, Karina. Natakot ako. Kapatid ko si Michael. Akala ko maaalala niya ang lahat. Bakit mo ako natiis, John? Michael, hindi mo na ba ako mahal? Mahal na mahal kita. Karina, alam ng Diyos kung gaano kita Patawarin mo ako, Karina. Mahal na mahal kita, Karina.